good boy. Mama's boy. Nga na. Masyang mama's boy. So, jojowain. Hi guys! Welcome back sa akong channel. It's me, Mikey. Ug bago na ito nisugdan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa akong bagong videos. Andam na ba mo? Kaya ako, andam na. So guys, sugdan na din na to. As you can see, makita niyo sa itong content karon, mag-jojoay, nagtatrapay na tayo! Yay! So guys, nakuha din ako ni na mga guys sa FB, sa Facebook na ako, and then nag-comment sila og ilang picture. So sila tanan na to ang i-judge. So let's go. First kay si Ian Angelo. Hi, di si Muhari siya. So akong ma-judge siya. Ano siya? Siya good boy. Mama's boy nga na. Siya mama's boy. So jojowain. Bago pa lang jojowain na. So jojowain na siya. Next si Neil Penolar. Hi, di si Muhari. Di siya. Neil Penolar. Na siya inunar dire, tas medyo chinito po siya. Feel na ko joker ni siya if sa personal. So gusto na ko na siya maging tropa. O tatropahin. Next kay si ZJ Constant. Hi day sa mo ha. Uy, mara siya ma-elegant. Dagan kayo siya accessories guys. Lingaw ni siya mga ingani na girl. Lingaw ni siya mabarkada guys. So, tatropahin natin to. Tatropahin. Next kay si Errol Van Villegas. Hi, day sa mga. Feel na ako taga City High na siya. Oh, taga City High siya. Mga ingani nga nawong mojo niya ang gwapo ibarkada guys. Feel na ko, matiker ka nila taro. Magdugay mo kung friend mo. So, tatropahin. Tatropahin mo kita. Next kay si Ensoy. Hi day sa mga. Uy, cute siya. Chabihon. Feel na ko, dagan kong kailan na niya ni na nice og tingog. Dagan og talent guys. So, dami ni siya maging barkada. So, tatropahin. Next kay si Ronnie Natavio. Hi day sa mga. Natavio yata ni. Oh, naka-shade siya guys. Naka-headset po. Hi day sa mga. Lingaw po siguro yata ni siya maging friend. O gusto ti ka maging friend. So, tatropahin. Next kay si Campaner. Uy, power. Oh my God! Nalala na ko guys na like ko GC sa una. Tapos ako ang founder. Feel na ko, lingaw kayo na siya maging friend. Ma-feel po na ko nabutan siya. Naman mga friend tayo nga niyang ilang aura. Butan sila guys. Ma-judge mo sila na murag dilibutan, murag dungol na, pero if ma-close na nimo sila, butan sila guys. So, siguro butan po siya. So, tatropahin. Tropahin natin to. Next kay si Kenja Jerome. Hi, di si mga. Uy, chilito siya. Kaya siya, feel na ko, mama's boy ni siya. Butan ni siya sa girls. If mama's girl, manggod, kung how nila i-treat ilahang mama, iyato po nila i-treat ilang magiging girlfriend. So, jojowain po kita. Next kay si Richard Wando. Hi, di si mga. So, feel na ko katawanin siya. Anin siya. Kanang dungol kini siya, karang murag makulit siya nag-guy. So, lingaw siguro ni maging friend. So, tatropahin. Tatropahin kita. Next kay si Reggie Mesa Pelorina. Ay, di si Muha. Di na ko makita kayo iyang face. Actually, manggod, iyang lawas ang napakitaan jod. Hot. Charot. Hot day siya. So, feel na ko, okay na siya maging friend. So, tatropahin po kita. Next kay si Wendell Arsenal. Hi din si Muha. Ano siya, nakachat din ako siya guys. So, dungol siya, makulit siya guys. Tapos, lingaw po siya. So, mas okay kung magdugay ta. So, friends, tatropahin po kita. Next kay si Falcon Lopez. Hi din si Muha. Feel na ko lingaw na siya maging friend guys. So, tatropahin. Next kay si Cholo. Ay, di say mo ha. Cute siya mag-smile. Oops, na siya tato.
So, sa mga nga ni, dagan kong friend na lalaki na naita to, guys. Lingaw kayo sila, o dili ka magsisinoging barkada nimo sila, kay makauban mo sila dugay. So, totropahin po kita. Next, kay si Cesar Torres. Ay, di si Mua Chinito siya. Familiar siya. I think nagkita na mi or nag-meet. Ay, basta. Wala nakita na mi, ani. Familiar ka. So, feel na ako, ano siya, buutan siya, mama's boy, also, og marespeto sa girl, feel na ako. So, jujawain. Next, kay si James na siya Nariliano. Friend ako ni siya dati sa GC na mo, please. So, buutan ko siya, guys. Sweet siya sa girls. O, ma-respect siya. As in, i-care jud ka niya. Basta sila kung makauban, feel na ko safe kay ko, guys. So, totropahin. Next, kay si Team Michael Benaflor Lantikse. Hi, rin si Muha. Ano siya, guys? Taga-trade. Feel na ko, ano siya, marespeto. Kaning buutan po diyata ni siya. Kaya nakachatan ako siya sa. So, jojowain. Next, kay si Janiel Villacarlo. Sa rin si mga kuya. Kailan ako ni kay si YM day ni siya, guys. Si YM ni siya. O nagasimba yun ni siya, guys. Buutan siya. Nga na mga guy. Ang okay. Buutan siya. Mama's boy po diyata ni siya. O, jojowain po kita kuya. Next, kay si Justin Mark Javison. Hi, di si Muha. Feel na ako lingaw ni siya. Lingaw ni siya mabarkada. O feel na ko gwapo siya tingog. Feel lang na ko, guys. Gwapo siya tingog. So, totropahin po kita. Next, kay si Christian Garcia sa Avedra. Hi, di si Muha. Feel na ko, guys, dakoon ni siya, tas na siya balbas. Feel na ko, lingaw kayo siya, guys. Karang kataanan siya. Makitang ko siya nakatawa. Kataanan kay siguro ni siya sa personal. Siguro yung personality, mahilig magpakatawa. Siguro. So, totropahin. Next, kay si Kin Smith. Familiar yung liguanan, guys. Kaligo na ko diri, ah. Kung taga Jensen ka, feel na ko, kabalo ka kung asan eh. Wala air. Wala air na siya. So, guys, wala na ako nakaulan. Nakapilan ako nakaligo dira, guys. Kaya siya smile, guys. Feel na ako katawanan, pwede siya sa personal. Huwag lingaw, pwede siya makauban, guys. So, totropahin po kita. Next, kay si Kirk sa Banate. Go, Kirk, ka. Comment, take a dere, ha? Sorry siya, guys. Among mama, both of mama na mo, best friend, simula, kindergarten pa may, best friend namong among mama. So, kami po, friend po mi, feel na akong mas magdugay me ko, friend na dyan padulo. So, totropahin po kita. Next, kay si Mac Jans sa Nangote. Hi, di si Muha, taga City High siya, guys. Ugdagan kong nakaila sa City High. Hi, di si Muha, feel na ko, lingaw na siya gnawong. Lingaw siya. Makauban. O, feel na ko, sabayan ko niya siya akong trips. So, jujuwain po kita. Next, kay si Clarence Quezon Bakuli. Hi, di si Muha. Schoolmate din ako na siya dati, guys. Lingaw kayo na siya. Joker na siya, guys. So, totropahin natin to. Next, kay si John Marco Yambot. Ay, di si Muha. Black Beauty siya, guys. Wala ko kabalo ko kasi siya eskwela, pero familiar yung uniform. So, feel na ko lingaw siya maging barkada. Seryoso kay siya picture, guys. Seryoso kay siya. So, feel na ko lingaw siya maging barkada. Gusto ko tayo maging tropa. So, totropahin. Next, kay si Joshua Antique. Heray si Muha. Na siya nunal diri, guys. Og taga-holy siya. Heray si Muha. So, feel na ko mama's boy po siya. So, jujuwain po. Next, kay si Joshua, taga City High, guys. Ay, di si Muha. So, feel na ko, lingaw ko din siya maging barkada. So, totropahin po. Next, kay si Kukashita Earl Joven Macreps. Hi, di si Muha. Sa gamay na time na nakailan ako siya, guys. Buutan kayo siya sa girls. Promise. Feel na ko, lahi siya sa girls. So, jojowain po kita. Next, kay si
Raymark Leonardo, hi day sa imo ha. Feel na ko waswasero. Waswasero kay naimuto sa likod. So, hi day sa imo ha. Feel na ko rin ako siya maging barkada. So, tutropahin po kita. Next, kay si Kenneth Jan M. Almo, hi day sa imo ha. Feel na ko ano siya, mamas boy also. So, pwede po siya maging jojowain. Next, kay si Lester Kim Corbita Suarez Loon. Hi, di si mo ha. Ano siya? Feel ako tangka di siya. So, ugutan po siya. So, jojowain. Next, kay si Sam De Leon. Hi, di si mo ha. Marukasig naman guys. Feel na ko butan ay lingaw kay siya makauban. Promise yan. Picture ba lang guys? Makatawa na ka guys. So, tutropahin. Next, kay si Jomel Harake. Hi, day sa mo ha. So, feel na ko guys. Lingaw siya makauban. Charot. Lingaw dyan di siya makauban guys. Kay lakuan eh. So, tutropahin. Tutropahin po kita. Next, kay si Kenneth Gapar. Hi, day sa mo ha. Gachat-chat time yan eh guys. So, taga-pulumulok siya. O, feel na ko. Butan siya guys. So, jojowain po kita. Next, kay si Carl Agang. Hi, di si Moha. Uy, nakahat siya. Familiar siya. So, feel na ko lingaw ni siya makauban guys. So, tutropahin. Next, kay si Roel Jan Roa Abiwala. Hi, di si Moha. Uy, masyag si Carl na friend na ko. So, guys, lingaw siya. Feel na ko. Ma-feel din ako na lingaw ni makauban. So, tutropahin po kita. So guys, shoutout dire ko. Hi guys, Dexter Bermuda, this Bernard Sabilio Mantalaba, ADCJ tayo, Kenneth Jan M. Almo, Carlo J, Jahid Balesia Pasigan, Kirby Tribunal Susing III, Clyde C. Villaflor, Gumba, Josh Mamimilian, Richard Wando, Billy Jan, Billy Sarmigon, Gary Ciudad, Miles Everyday, Christian Lopez Estrella, Rasty Lore, Jesse Lyons, Pence Lenore Faustino, Chris K.R. Frex Jensen, Henry Seniwa, was zero na ka guys. Brett Wandazoo the second. Hi T.Hi. Faria James P. Abedin. Hi di sa mga. Hi Gear Racing Team. Hi po sa mga Narvin Sibilia Daliba. Hi. All dito guys, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell pa updated pa mas akong bagong video.